tanggalin dyan. Makikita mo naman yung commentator. Pag-close, right click doon para mapipilian mo kung sino. Yan. Kung ano pangalan, tapos click. Tapos yun na, nagpalit na. Tanggal. Tapos ito, kahit yung parang banner lang na nandito. Tapos logo, kung gusto mo lagyan logo, wag lang yung 4. Yan. Yan, kung may logo gusto mo. Tapos tanggalin mo muna to. Ito pa pala yung isa. Yung i-ready na nyo si pangarap. basta make sure wala dito. Isa dito, wala dyan. Saka mo i-click yan. Kahit 1, 2, 3 yan. Wait lang, itaas na. Ito, kailan ko to ilalabas? Pag, offertory? Kayo po, kung kailan nyo ilalabas? Yung for donation. Hanggang hindi nyo po inaalis yan, dire-diretso lang yan. Nagka-cross lang. Ano yata? Before and yan, basta before after, yun muna. O kaya lagyan mo muna pangalan si father, tapos maya maya tanggalin mo, tapos lagay mo na yun. Sige, tanggalin mo. Kunwari, di ba? Ganyan yan, na may word na agad, pwede mong restart. Yan, para simula sa umpisa. Kasi minsan pag nagtanggal ka na, nandun. Restart mo lang. Pwede naman na kahit offertory. Nagra-run pa din yung name nila, tapos pati yung pang-account, etc. Magkakasunod na. Yung mastero mo yan, kahit ang aki-aki. Tapos, yung sa dito ko rin kasi nilalagay yung dito ko rin nilalagay yung ano ba yan? Nagpapamisa? Mas donors. Oo. Paano po ba yung pangalan lang? Pangalan lang. Yun. Kung pangalan. Pangalan, ano ang pag mas donors? Pangalan lang kunyari, mas donors. Ganun naman. Dahil man ikakagos. Dahil naman Dakol ba? Dahil na inakagos. No need na. Basta mas donors. Basta mas donors. General na yan. Dahil natumala itong para sa iyo. Ako mas donor. Isang word lang. Set up mo na agad na mas donor yan. Sige na, lagyan mo. Right click Donors ko. na lang. Sige, tama. Yung una mo si father, yung sumunod commentator, first reading, second reading, diyan ka na. Yan na lang edit mo. Yan. Sabay-sabay. Si Ama resibo pa ni Iyo, Manay Rosa. Ang lalag po. Gusto mo nga. Mas donor daw. Ay, ano ba yun? Mas donor. General. Dahil mo na kayo po para sa ganda. Dahil na, basta general na yan. Mas donor.
ganyan na lang po kabilis. 10 seconds. Iya. Yan, i-edit nyo lang po. Save ulit natin. Basta yung mga donors nandito. Edit mo lang. Kaya minsan maganda, nasa ano na, kunwari Word. Kaka-copy paste mo na lang dito. Dapat bago mo na. Ayun. Mga yaan na sa mga mama. Kasi itong kadap lang kaya bagate, wala sa mga sa daily mas iya arabo tapos Pwede. tapos na Nabasa na nabasa po. na ni Padi. May mapa arabo pa. Babasahin na lang kasi. Sakit mo daw mag-type nin So, ito lang naman. on the spot. Wala pa. Dapat masabihan kasi. Pagtapos na ako. For the day. Iya, katulad sa naman ang pangalan. Pero bago pa mag-misa. Nabasa niya na. Na ano Pwede na. nga, pagkaaga pa. Pero mas maganda nga ni maski i-handle ganyan sana. Dapat hapon na. Hapon, kunya sa aga misa. Ngayon pa lang, nag-ibo na dapat dapat. hapon niya mo ka na digdi. Saro mo lang garo camera. Ano? Madali lang, saro mo lang pala. Kaya ano pa sakit mo on the spot kaya mag-type ninyo Hindi po ito tayo, pupabasa kayo sa commentator. mga internet. Ang importante, kung haralabang sa brain. Iya, yan sa Dapat next mahilig email. ka. Hindi mo talaga yung Kaya prioritize. dapat aldaw pala. Tanga rin. Kaya nga piga-aranon nga ni kaya dapat a day before